Binabato nga ako ng helmet at saka ng palakol. Sabi ko, sige, tama mo yan sa akin para may kalalagyan ka. Sige, hindi na ako natatakot sa iyo. Sige, gawin mo, gawin mo. Ako po si Leonora Bonaos. Humihingi po ng tulong sa tabang ora mismo na gusto kong managot ang ginawa ng asawa ko sa akin na may babae siyang dinala sa bahay namin. Marami akong testigo na ipapakita sa iyo. Kaya kong ipamukha sa iyo para malaman mo ang katotohanan. Wala kang hiya. Live na live kayo. Giinuman kayo sa bahay. Sarap ng buhay ninyo. Pagkatapos dun kayo natutulog. Ang sarap. Masarap na buhay talaga. Matanda ka na, wala kang tinatandaan. Sana managot ka sa lahat ng ginawa mo sa akin. Noon at hanggang ngayon, pabubog mo sa akin. Lahat na ginawa mo. Pagbabayaran mo. Bakit nyo po ito nirereklamo, itong dati mong kinakasama, itong mister mo? Ako kasi ang pinagbibintangan niya na may lalaki daw ako. Saan kaya lalaki yun? Ano yung depensa mo sa sinabi niyang ganito? Wala akong ginawa, wala akong lalaki. Siya ang meron, pero ilang ulit ko siyang nahuli. Pinagtatanggi niya pa. Ano yung nahuli mo sa kanya, ma'am? Yung pambabae niya, nung 2024, pero noon pa, malilit pang mga bata, yun ang talagang ginagawa niya. Kailan yung last time na nahuli mo Last siya na time, merong babae? 2024. Bali, sinubaybayan ko siya sa tabako. Nung sinubaybayan ko siya sa tabako, nagpasama ako sa isa kong kaibigan. Bandang alas 8 ng gabi, pumunta nga kami doon sa taong tatanungin namin. Kasi nahuli ko sa text message nila. Ang nandoon yung, asan ka, kumusta ka, saan ka pupunta, pupunta ka dito, oo, pupunta ako, ganon. Doon ako nagtutok sa bituin eh. Hindi ko alam kung anong klaseng bituin. Ngayon, tanong-tanong ako sa mga kaibigan ko, ano ba ang bituin? Yung pala isang pasukan. Ngayon, sa madaling salita, sinubaybayan ko isang gabi hanggang naabutan ako ng madaling araw, alas 2. Nung pumunta ako doon sa seawall ng tabako, pinuntahan namin yung lat-lat na ano. Tapos itinuro sa akin ng source na dito ganon, dito pumapasok, ganon, ganito, ganon. Ako, sige. Ngayon, pagkatapos nun, sabi, balik tayo doon. Iniyayaya ko yung source ko na, sabi ko, kunyari, inuman tayo. Ngayon, sabi ng source, hindi ako umiinom. Sabi ko, pakipot ka pa, ginaganong ko. Bumalik kami doon sa tindahan. Ang sabi sa akin, kunin niya yung number ko para kung halimbawa dumating, i-chat ako. Ngayon, kung nung unang pumunta ako doon, tinanong ko ganito, kilala mo ba ito? Pinakita ko yung picture at saka yung tricycle namin. Kasi umaalis sa bahay. Paghating gabi kasi alas 9, umaalis na siya eh. Tapos ang balikan niya, madaling araw. So, kumukuha siya ng panindang Hindi. isda? Kumukuha ng babae. Kasama yung mga isda. Kasi yung isda nandoon sa cooler sa loob ng tricycle. Gusto ko yung ako mismo ang makahuli. Ayaw ko ng kwento. Nang tanungin ko, nung pinakita ko yung picture sa cellphone, at saka yung picture ng asawa ko, at saka yung tricycle, tinanong ko, napunta ba yan dito? Ang sagot, yes. Ano ginagawa? Nakaupo lang dyan, naghihintay ng babae. Yung babae, sasakay na lang dyan at pupunta na sila kung saan. Sabi ng source, wala na akong benta. Kasi sila na ang unang humahanap ng kaparihan nila. Nung nalaman mong nang bababae ito si Mr., ano yung ginawa niyo po? Siyempre, ang sakit. Gawa ko. Talon ng talon, sigaw ng sigaw ako. Kasi ganito po yun, nung kami ang naunahan. Kami ang uhuli, kami ang naunahan. Sasasagasaan kami ng tricycle na dala niya. Nakaano na rito sa likod ko eh. Sinabi, ako raw ang may modus sa tabako. Gabi-gabi raw ako nasa tabako. Sana kayo napang-abot? Pumasok muna ako sa bahay ng kaibigan ko. Kasi yung nervyos ko at saka yung nanginginig yung katawan ko, pumasok ako sa CR nila. Tapos, lumabas ako. Kasi kinakatok-katok niya yung bento ng bahay. Lumabas ulit ako. Tapos tinanong ko kung uuwi. Oo, uuwi ako. Umuwi ako sa Bungga, naglakad lang ako. Galing Tabako hanggang Bungga. Nilakad mo yon? Linakad ko madaling araw, mga 1 to 2. Bakit nilakad mo yung napakahabang... Kasi galit na galit ka, diba? Tapos nasunod siya. Sinusundan niya ako ng motor. So iniwan niya yung babae doon? Siyempre. So ikaw pa rin Nahatid yung... na. Nakafocus pa rin si Mr. sa'yo, sinundan ka? Oo. Saan kayo nakarating? Sa bahay na namin sa Bungga. Pagdating niyo sa bahay, ano na nangyari? Nag-away pa rin kami. Sigaw ng sigaw ako. Ano na ginawa mo? Ako ang pinagbabaliktaran niya na ako ang may lalaki. Okay. Ako raw ang may gawa. Sigaw lang ako ng sigaw. Sabi ko, kukuha ka lang naman ng babae.
kung tatawagin, lapang prutas. Eto bang babae na binabanggit mo, eto pa rin ba yung nakakasama ni Mr. Iba na. Ngayon? So, ibig sabihin, maraming naging babae si Mr. Yes. Kagupuhan ba itong si Oo, Mr.? gwapong-gwapo nga eh. Gwapong-gwapo. Kaya daming babae. Ito naman na 2025, may tinawagan akong isang tao. Okay. Kasi sinisingil ko, may utang kasi sa akin. Ngayon, naibalin doon sa kwento na, Oy, Let, sabi, may asawa na pala yung asawa mo. Talaga, ganun lang sagot ko. Dinala na sa bahay mo, doon na nakatira, sabi. Ngayon, ang gawa ko, tinawagan ko yung isa kong anak dito sa Tabaco na may asawa na din. Sabi ko, no, check mo nga sa bahay. Papa mo raw may asawa na, dinala sa bahay. Nung mga panahon na yun, nagkahiwalay na kayo ni Mr. Iniwanan ko na kasi hindi ko na kaya. Aware na ako kasi baka ako ang makapatay or ako ang papatayin. Okay. Tapos sabi, alam na ng biyanan mo. Ganon. Ang sabi, di ka na rin daw uuwi kasi umalis ka na. Wawa, bahay ko yun. Confirm ba na naandun yung babae ni Mr. idinala sa bahay ninyo? Hindi po ganito, hindi pumunta yung anak ko. Kasi galit nga sa tatay. Kasi pinagsasabihan niya raw yung tatay niya na ganito pa. Hindi ka na ba magbabago? So, paano nyo po nalaman na nandun talaga yung babae dinala ni Mr. sa bahay ninyo? Maraming nakakakita. So, sabi-sabi pa din. Sabi-sabi pa rin, pero totoo. Nakita araw-araw doon sa kapitbahay na nandoon na nga, naglilinis na ng bahay namin. Nainsulto ako sa pagkatao ko. Sa pagkatao ko, nainsulto ako. Bali ng babae ka, wag mo lang dali sa bahay. Kasi walang So, okay lang sana sa'yo ng babae si Okay Mr. na. Wag lang babuyan ng yung bahay ninyo. Oo. Paano nyo po nalaman na meron talagang babae itong inuuwi sa inyo? Sa inyong bahay. Nakita mo ba personal? Ano po yung mga sumunod na ginawa po ninyo? Hindi Nung ko- nakauwi na po kayo dito sa Bicol? Kaya nga po, blinater ko muna sa barangay. Ngayon, pag blatter ako sa barangay, may nagsabi na sa akin na nandoon daw sa bahay. Nagpaalam ako sa barangay. Ang sabi sa akin sa barangay, Tek, kung gusto mo pumunta doon, magsama ka ng pulis at saka tanod. Baka kasi kung anong mangyari sa'yo. Okay. Kasi nakablatter mo, ganon. Ako mismo ang pumunta sa bahay. Pagdating ko sa bahay, wala akong nadatnan. Nakita ko, daming kurtina, nag-init yung ulo mo. Ang gawa ko, hinablot ko lahat ng kurtina. Lahat ng gamit ko, hinagis ko. Lahat yan sinira ko, lahat ng plato ko, lahat ng gamit ko, sinira ko ng martilyo. Tapos pinagbabato niya ako raw ang may lalaki. So, ibig sabihin, nadatnan po kayo ni Mr. Nadatnan sa ako. loob ng bahay ninyo. Ako raw ng lalaki, umuwi daw ako, gutom na daw yung lalaki ko, wala na akong pansustento. Sabi ko, sure ka? Patunayan mo. Binabato nga ako ng helmet at saka ng palakol. Sabi ko, sige, itamang mo yan sa akin para may kalalagyan ka. Sige, hindi na ako natatakot sa iyo. Sige, gawin mo, gawin mo. Bakit nyo po ipinaabot ito sa aming, ano po yung gusto nyo pong mangyari ngayon? Gusto ko lang managot kasi sinungaling siya eh. Ako lahat ang pinagbibintangan. Totoo bang itong paratang sa'yo na ikaw po ba ay babaero at mapanakit na mister? Puro kwento yan, sir. Kaya yan eh. Puro kwento lang yan. Yan na nahuli ko may lalaki. Kumpare lang namin. May sisigos ako, sir. Gumagawa yan ng kwento. Palagi yan wala sa bahay. Layas ng layas yan eh. Ako naghahanap buhay. Yan, layas ng layas. Naghahanap buhay ako, sir. Araw-araw nagtitinda ako ng isda. Nandito ako sa bunga yan. Nagtitinda ng isda. Pag kinukumpronta ko yan, sir, paglalayas, Okay, pero paano mo nasabi na bakit nasabi ni Nanay Leonora na ikaw daw ay babaero? puro lang yan chismis sa kanya eh. Totoo ba etong binabanggit ni Mrs. na ikaw daw ay isang babaero? Hindi nga, madam. Nahuli niya ba? Anong nahuli niya? Anong kwento ng mga kaibigan niya? So, ang gusto mong sabihin, para mapatunayan na ikaw ay babaero, dapat nahuli ka. Ano itong sinasabi ni Mrs. na ikaw daw ay mayroong sinakay doon sa tricycle ninyo na isang babae galing daw doon sa Bahay Aliwan. Puro sabi-sabi lang yan. Itong sinasabi ni Nanay Leonora na meron ka daw na binabahay na at inuuwing babae dyan sa inyong pamamahay. Nadatnan niya sana, sir. Sinira niya ang buong bahay namin eh. Pati yung tricycle ko, pinagsasaktak yung gulong. Nandiyan sa inyo yung video, binidyo nung... Doon muna ako sa sinabi mo na si Nanay Leonora itong nanlalaki. Paano mo nasabi na si Nanay Leonora itong nagloloko sa inyong dalawa? Nahuli mo rin ba siya na merong ibang kinakasama or ay kasamang lalaki? Hindi ko, sir, nahuli. Pero yung kaibigan na kasama niya, yun ang nagsumbong sa akin. Kaya paragi pumupunta doon sa bahay ng laki. Kumpara namin. Paragi pumupunta niya doon, tapos nagiinom. Sinubukan mo ba na personal rin na mahuli itong si Nanay Leonora na meron talagang ibang lalaki? Sinusubukan ko yun, sir. Kaso, ang babae ang gawa, nakalukuhan, nadulas yan. Yung sinasabi niya, huli niya ako. Saan niya ako nahuli? Nahuli ko yan, nakausap yung kumari niya. Yung kumare. Pero tatay, totoo po na sinasaktan nyo si Mrs. Masaktan ko yan, madam. Nung nahuli kong kausap yung kumari niyang
Sabi niya, ang problema, Mari, yung may bigyan ko sa mas bata sa akin. Pagtingin niya sa pintuan, nandun ako nakatayo, tinitingnan ko siya. Walang katotohanan. Bintang lang niya. Wala po siyang magaling gumawa ng kwento. Walang umaamin sa inyong dalawa kung sino yung nang bababae at kung sino yung nang lalaki. Ngayon, doon na lang tayo sa mapanakit. Kailan ka sinaktan ni Mister? 2021 po. Tapos ano yung rason? Bakit po nasasaktan ka ni Mister? Hindi ko nga alam bakit niya ako sinasaktan. Wala namang katotohanan. Ano po yung patunay nyo na kayo po ay sinasaktan ni Mister? Pero binabanggit nyo po sa amin kanina, sinasaktan ka niya tuwing nauhuli nyo po siyang nang bababae. Kasi nga po, nagkukumprontahan kami. Ito po bang pananakit sa'yo ni Mister na ilapit nyo po ba sa barangay, na iparecord po ninyo? Opo. Meron din po ba kayong mga medico-legal? Meron. Okay. Napatawag po ba kayo? Naayos na namin yan, madam, matagal na. Yun po, ano po yung gusto mong gawin, mangyari po ngayon? Managot siya sa pananakit sa akin. Emotional sa mga bata na hindi niya alam kung anong matinding problema binigay niya sa mga bata. Opo. Na nagtatrabaho sa Maynila, iyak nang iyak. 2021, yung huli po kayong sinaktan ni Mister. Ano po yung rason po ninyo? Bakit natagalan po itong pagrereklamo niyo po patungkol sa pananakit po sa inyo ni Mister? Kasi po yung anak ko nag-school pa noon. Nakiusap sa akin, diretso ko sana yan. Mawag na muna, nag-aaral ako kung pwede. Siyempre, sino po ang papanigang ko? 3 anak ko, kontra isa. Di ibig sabihin, hindi ko na lang inano yan kasi pinakinggan ko lang yung anak ko. Okay. Meron pa po ba kayong parang iniisip na sana maayos pa yung pamilyang ito? Ayaw ko na. Ayaw na ng mga bata. Meron na po kayong iba? Wala. Kayo po ba, Tay? Ano po yung gusto nyong mangyari sa pamilya po ninyo? Siyempre, madam, gusto ko po yung pamilya. Ang problema, kung magkasundo ulit kami, tayas na naman yan ang layas. Ganun pa rin mangyayari eh. Okay. Police Major, eto pong reklamo ni Mrs. patungkol po sa pananakit ni Mister ay inamin naman po ni Mister dahil meron daw po nga ang record sa barangay. Ngayon, ay hindi na po sila okay dahil bintang dito, bintang doon. Pero ngayon po, tutukan po natin ito pong inireklamo ni Nanay Leonora na pananakit po ni Mister umano sa kanya. Ano po ba yung maaring isang pangkaso ni Nanay Leonora dito kay Mister? Ang pwedeng isang pangkaso ay violation of RA 9262, yung Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Under physical abuse po, doon po siya pwedeng magsampa ng kaso. How about yung emotional po na pinagdadaanan po ni nanay ngayon? Pwede rin po yan, dahil inanarrate niya po doon sa pagbibigay niya ng salaysay, yung mga nararamdaman niyang emotional na sakit dahil sa mga pangyayaring yon, pwede po yun magpo-fall din po yun sa psychological abuse. So, ang violence against women and their children, physical and psychological abuse po. Itong pananakit ay nangyari pa way back 2021. Pasok pa rin po ba ito sa pagsampa ng kaso laban dito kay Tatay Erwin? Opo, kasi ang prescriptive period po kasi ng RA 9262 ay hanggang 20 years po. So ano po yung magiging proseso na pwedeng asa ni Mrs. para sa pagsampa ng kaso laban dito kay Erwin? Opo. Si Nanay Leonora po ay pwede pong pumunta sa police station ng Bakakay, Albay kasi sabi niya nangyari yon doon sa Bongga at ipa-blatter niya ang insidente. Then kukunan po din siya ng salaysay ng WCPD investigator. Then pwede din po siyang kumuha sa barangay ng protection order para sa kanyang protection, para hindi siya malapitan, hindi siya masaktan uli ng kanyang asawa. So ang payo ko lang po kay Nanay Leonora, unahin niya po muna ang kanyang kaligtasan. Dahil sa tingin ko, posibleng nag-aalala siya dahil sa reklamong ito na baka saktan siya ng kanyang asawa, humingi siya ng barangay protection order. At saka makipag-ugnayan po siya sa pulisya para mapabilis ang kanyang reklamo. At saka pwede rin po siyang mag-coordinate or pwedeng i-endorse siya ng WCPD sa Municipal Social Welfare and Development para sa kaukulang tulong po na pwedeng maibigay sa kanya. Maraming salamat po sa inyong Oo. oras. Ito pong sinanay, sasamahan na lang po namin sa inyo pong tanggapan para po ay matulungan po natin sa pagsampa po ng reklamo laban dito kay Mister. Nanay Leonora, sasamahan na lang po namin kayo sa police station para po ay makapagsampa po kayo ng reklamo at
yung binabanggit po ni Major, kailangan nyo po ng barangay protection para naman po ay maprotektahan po ninyo ang inyo pong sarili. Ang desisyon po ninyo, tuloy po yung kaso. Tuloy po.